So ngayon mga kausok, gusto ko lang ihabol tong video na to. So yung mga firing na pwede nating o wattages na pwede natin makuha dito kay Steam Crave. So dahil medyo malabo yung screen natin ng part 1 na video natin. So ginawa ko ng konting improvement kahit papaano. Makita niyo yung screen kung ano nga ba yung lumalabas na wattages niya, resistance. So dito gagamitin natin yung RTA and then yung mesh coil or mesh tank setup. So pakita ko lang sa inyo, itong gamit ko ay yung RTA setup. Ang build natin ay yun nga, yung 3.5 mm, 24 gauge, 5 loops. So series configurations tayo dun sa deck. So yon, try natin 7 volts. Yan. So ito yung kanyang kung makikita nyo sa video ngayon. Yan. So naglalaro siya sa 218 volts. So yon, pinapair ko ngayon din i-cloud check natin. So yan siya, 7 volts. So pag tinas ko pa yung volts or yung voltahe, tataas syempre yung wattage. So test pair natin para cloud check. So yun, welcome back mga kausok. So dito tayo ngayon sa aking table upang ipakita ko sa inyo yung detailed to detailed na pagbibuild nitong Aromomizer 41mm. So pakikita ko sa inyo lahat ng gagamitin ko, especially yung wire. So ito nga pala yung Aromomizer, tinob lang natin para mamaya babalikan natin yan. So sa wire gagamit tayo ng RAM wires. Yan. 24 gauge fuse Clapton, syempre. So yun. And then gamit lang tayo ng Muji cotton. Yes sir. Siyempre, hindi mawala yung ating cutter. Plus yung ating scissor or gunting. Plus yung ating screw. Siyempre, ang screw nga pala itong Aromomizer, gumagamit siya ng hex screw. At siyempre, ceramic tweezer natin. Pinaka-importante. And then another tweezer kung meron kayong the best para pang suklay. Ito optional na lang pang higit ng coil or pang compress. At syempre yung guide, yung 3.5mm guide natin. Hindi pwedeng walang guide syempre. Napaka-importante nan. So ayan, ilulup ko na yung 24 gauge fuse Clapton natin. So tingnan nyo mabuti kung ako nilalagay yung mga daliri ko. So nakaguide ako dun sa mismong dulo, unang paa na inikot natin. So meron konting pressure para hindi siya ma-deform or kumapit siya at makaikot kayo ng isa. So pag nakaikot kayo ng isa, dire-diretso na yon. So take your time. Hindi kailangan na magmadali, lalo kung baguhan kayo nagbibuild. So gumagamit ng konting puwersa dito sa 24 gauge dahil makapal siya. So far siya yung pinaka available na makapal ngayon na fuse Clapton, yung 24 gauge. So putol tayo ng tamang haba. So medyo mahabang leg yung kailangan natin dito sa Aromomizer dahil malaki nga itong deck nya. So i-compress ko siya, higitin ko siya para medyo talagang dikit-dikit yung mga
Mahigpit talaga yung mga coil natin, yung nilook natin na coil. And then pinulura po yung kabilang paa. Depende naman yung sa inyo kung pwede namang hindi siya ay full wrap. So magdidepende yun sa inyo. Wala naman tayong magiging problem doon. So yun. Then same way lang do sa isa. Kung ano yung ginawa nyo nung una. Medyo alalayan nyo yung si Fish Clapton na kasi talagang nadideform o nahuhubad yung kanyang mismong wire na piniuse sa kanya, yung maliliit na wire. Yung maliit na wire, natatanggal talaga yun pag medyo binatak nyo ng biglaan. And then tanggalin natin yung lumang coil. So itong coil na nandito, same bead lang nung ginagawa natin. Talaga lang gusto ko lang ipakita sa inyo yung detail to detail na pagbibuild itong hindi ko sasabihin tama or tama siya, pero hindi ko sasabihin ito yung pinakatama. I mean ito yung pinaka for me yung balance. Nandito yung power tsaka play. Okay. So kalimitan naman sa atin pag gumagamit ng ganitong setup, number 1 yung power. So gusto nila may power kasi nga para series tong mod. And then series deck yung atomizer. So kailangan nandun yung power. Sayang naman kung hindi natin gagamitin yung power ng binili nating device, di ba? So sigurado ako makakatulong tong ginagawa natin para makita niyo yung power, and then syempre yung flavor. So pupunta tayo dun sa balance setup or balance na build. Basta stay tuned lang kayo, tingnan natin. So dito pinapakita ko yung series connection kung saan dapat ilagay yung mga leg. Ito yung crucial part. So kita nyo naman, no atomizer dahil series nga siya. So kailangan meron siyang lahat na nakalagay na coil doon sa kanyang slot. Dahil hindi makukumpleto yung circuit kung iisa lang yung coil na nakakabit. So dito kinabit ko na yung isang wire o isang coil. So kita nyo medyo mataas siya sa una dahil medyo mahaba nga yung leg na kailangan natin. So dito tensiometer na lang ang gawin natin para at least mailagay natin na maayos yung wire. So hindi tayo pwedeng pumutol ng sobrang ikli kaagad dahil masasayang yung binil nating wire. So yung lagi kong sinasabi, okay ng sobra, wag lang kulang. Mabilis magbawas. So mahirap namang kulang. So yun, ito na yung tansya ko na tama para dito yung haba. So ulitin ko lang, yung build ko dito ay 5 loops 3.5 mm na 24 gauge fuse Clapton. So 24 makapal, mas makapal siya sa 26. So sa 26 gauge mas makapal kay 28 gauge. So yung mga nalilito pa sa sukatan ng wire, so pabaliktad po yung sukat natin ng laki sa liit ng wire, yung pinaka number. So yung araw na nalampasan natin, yun yung slot na paglalagyan natin ng paanong mga coil para dun sa series connection natin dito sa deck ng Aromomizer.
And then ugaliin lagi na may guide. Pag naglalagay ng o naghihigpit ng screws or tornilyo sa coil kasi para hindi siya ma-deform. Although naaayos naman natin pero mas okay na may guide na siya para hindi na masyadong aayusin ang ating coil. So mahalaga talaga tong coil guide na to. So, one down. Dito higpitan na natin dahil nakita natin na okay na yung isang coil. Pwede na natin siyang higpitan ng ayos. So looking good para dito sa unang coil natin. So, lagay naman natin yung pangalawang coil natin. Nga pala mga kausok, bali almost third part na ito nung ating Steam Crave mania. Itong ating Steam Crave scene natin. So almost na natin itong video para kay Steam Crave. So sana ay panoodin niyo yung part 1 tsaka part 2 natin dito sa aking channel kay Six Tubes Academy. So yun, looking good yung ating dual coil. And then dito mag-aano na tayo. Mag-heat up na tayo ng coil. So scrape lang natin. Dito kailangan natin na ng medyo maraming pag-strum or pag-scrape dahil makapal tong coil natin. Sa pag-scrape mga kausok, hindi kailangan na sobrang diin. So kailangan nga dyan medyo light lang yung para at least kahit marami hindi mabubugbog yung ating coil. Light lang para okay lang kahit maraming strum yung magawa natin. Dito pina-fire up ko na siya. And then adjust ako ng voltage. Nag-umpisa ako sa mababa. So yun, kitang-kita naman na medyo pumapantay na yung init niya from inside out. So 4 volts, looking good. Almost done para dito sa ating coil. So halos pantay na siya. Yun. And then dito mag-prepare na tayo ng bulak habang pinalamig natin yung coil. So I prepared Scottish roll para sa ating cotton using Muji. So itong Scottish roll isang lang way ng pag titiklop ng bulak or paggagawa. So tatanungin nyo, ano bang benefits nitong Scottish roll na ito? So para sa akin parang medyo matibay yung Scottish roll. Tapos mabilis mag-suck up ng juice kasi formado siya at aayusin nyo talaga ayos na ayos yung cotton. So
So ilagay na natin yung ating bulak sa coil. So okay na okay yung tolerance dito mga kausok. Suwabing-suwabe. Sakto lang yung luwag, sakto yung sikip. So mahalaga din yon para sa ating pagpapire. So isa din yung sikreto ng mga malalakas na fire. Dahil dire-diretso lang yung dali ng juice dun sa coil between sa bulak. Kaya yung ibang nasanay na ng masikip, so medyo baguhin natin yon. Bigyan natin ng konting paghinga yung ating bulak between the coil. Yan, sinukat ko na yung bulak over dun sa paglalagyan natin. Then susuklayin ko na muna yung mga dulo. So dulot-dulo na lang muna. Dahil mukhang okay na naman yung pinaka kapal niya sa gitna. So sa dulo lang tayo nag-focus magsok. Lagyan na natin dito sa mismong lalagyan ng cotton nitong aromomizer. So napakaganda ng ating kakadali. So isa pa to, mukha siyang RDTA. RDTA na nga siya. So RDTA/RTA to mga kausok. So wala ron talaga tong aromomizer na ito. Yun. So looking good. Ito na yung ating e-liquids or e-juice. So paint lang tayo. So alam niyo na ang kasunod. Siyempre mga kausok, yung ating Aspire. Katapos ng paglalagay ng juice. So hayaan muna nating maka-suck up ng juice. Huwag muna agad tayo ma-excite na magtaas ng voltage. So hayaan muna natin na unti-unti para hindi masunog yung bulak natin. So ito, alam niyo na ibig sabihin nito. Pag nagtataas na tayo ng wattage, voltage. Yun, no? So 7 volts, 7.10 I mean. So yan, narinig niyo naman. Alright. So ngayon, lalagay na natin yung ating pinaka-tank. So napaka-simple lang ng paglalagay ng mga parts nito. Very user-friendly. Yan, italid na natin itong pinaka-ilalim. Then, punasan natin para medyo okay naman. So, ito nga pala yung pinaka-body ni Titan D1.5. So, yung nakita nyo, yung air inlet para sa battery. Magkaroon siya ng konting hangin at makabawas ng init ng battery. So, lagyan natin ng juice. Yung massive tank na ito. Yung malaking kidney holes. Gamit natin yung 20 ml na glass. So, tara. Ihipakin natin ng konti. Okay, nice naman. Sarap. Tara, vape natin to sa taas para mas okay. Let's go. So, ito yung 7 volts, 0.23 ohms, 213 watts. Loud check.
So yun mga kausok, thank you for watching. Salamat doon sa mga nakapanood, especially doon sa ating part 1 and part 2 nitong ating Steam Crave pa rin. So hopefully ito yung last video natin para dito sa kit na to. So bati tayo muna tayo, mapasalamat tayo sa mga especially sa mga customer natin sa tumatangkilik sa Bay products natin kay Six Loops Academy. Ako po yon, si JJ. So thank you mga mga friends natin na sumusuporta. And binabati ko siyempre yung aking mga classmate nung high school. Sa panguna ni Madam Aisa Rongodilla. So thank you Aisa sa pagtulog sa Facebook. So malaking bagay yon. And then sa Kabugaw family, kila Boss Michael Kabugaw. So maraming salamat boss. And siyempre doon sa ating mga kaibigan sa company, ayan, kila Boss RB, yung nagpangalan talaga sa word na kausok. So sabi niya, kausok ang tawag mo sa mga natin, sa mga babe supporter mo. Yung mga, yung supporter, yung mga bumibili ba. And then kila Boss Dion, kila Boss Nick Rebadomia, Boss Jojo, Balansag, ayan, sa ating mga tropa dyan sa company. And then sa lahat ng friend natin dito sa vape industry, ayan, maraming salamat sa inyo. And then keep on supporting dito kaya Six Loops Academy. At walang humpay na pasalamat sa inyong lahat. And vape safe, keep safe, and thank you so much talaga. Special thanks pala kay Boss Kira dahil dito sa kit na to sa Steam Crave. So nagkaroon tayo ng pagkakataon na makagawa ng video. So unfortunately kay Boss Salim na to. So Boss Salim, thank you din. So ingatan mo tong kit na to. So siguro para sa iyo talaga to. So thank you sa lahat. So God bless sa inyo. Maraming salamat.